So ayun, what is up sa inyo mga kaibigan? It's your boy, Boss Jam, back at it again for another video. So yan, as I've said last time, so lumipat muna ako dito sa isang kwarto. So, kasi may mga nabili na rin naman ako mga paunti-unting gamit. And I've decided naman na para at least makapaglinis na doon sa center. Dahil doon na ako natutulog, hindi masyadong maayos. Then dito, at least may settle ko na yung mga iba kong bibili na gamit sa pagpanik ko sa taas. So yeah, one of those things, eto, yeah, nabili ko sa Shopee. So hindi siya sponsored. Then, ayun. So, para at least makatipid doon sa ibang gamit, design lang naman sa bahay. Kasi I'm trying to go for minimalist daw. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Hindi. Minimalist kasi wala akong pambili. Pero yeah, iipunin ko lang muna kung ano yung kaya kong bilhin, yun lang muna. So, yeah, samahan nyo. Let's go! Holder. Pero bahala ko kung dito ko siya natin kasi medyo gusto ko mahandi siya mahandi. So, sa isang stock ko lang pala siya bilhin. Kasi nagtitipid ako sa delivery. So ito yung mga binili ko. Left magnets. Sobrang mura lang pigas mo kaya so binili ko na. Sayang. Just right. Good. Ano po? Yun, sa bukas. Na ito.
deep folder siya. Yung para sa mga sabon. Medyo blurred. Pero kasi, parang mag-play na siya agad. Diba? Paglagay nito ng sponge ng sabon, blurred ka agad. Tayo. Mukha siya maliit. Okay, so para siyang puzzle. Gawa siya sa chalk. Kaya pala siya mura. So by the way, got all this for around 700 only. So, hindi na kayo masama. Wow! So yan. Yan siya. So, the price is this much. Yan. Scroll naman natin siya. So, good. So, that is our fourth item. Yun na yung binili ko. So, down to our last item. That's Hungary. Hearts. Sabi ko, isang design, pero whatever.
purpose na and yung mga purpose niya. Oh ha. Well, hindi naman yan yung final na itsura niya. Pipinturahan ko siya ng itim. So, tapos na yan. Yung tatlo na ginawa ko. Ito. Tsaka yan. Okay. So, I'll be posting the page. Sobrang sulit. I think this is just 250. This one, I think around 100 plus lang. Same for that. So, total cost ko, including na yung shipping, and kasama yung iba ko pa pinamili, is around 700 pesos yata, ganun. So, all in all, sobrang sulit. Although, of course, durability wise, I'm pretty much sure na hindi naman siya ganun. Just be careful. Kumbaga, wag mo siya ihahampas. And wag mo siyang, parang pukpukin ng martilyo talaga. Or on screws, parang chok kasi siya. Pero sulit, maganda siya talaga for kung nagtitipid ka. And ikaw, ganyan lang naman mga ilalagay mo. Diba? So, yun. Sobrang okay. I'll give it a 5. So, yun lang. Thank you very much for watching. Peace! Bye-bye!